Atin ang itong ipa-fry. Ay! Fail! Hello! Hi guys! Welcome to another vlog! And kumusta naman ang pag-celebrate sa araw ng mga puso? Ayun. So, congrats sa lahat ng mga nakatanggap ng bulaklak, chocolates, or any greetings mula sa iyong loved ones. At kung wala ka man ngayong ka-Valentine's, okay lang yan. Importante, healthy tayo ngayong pandemic. So, pero ito, meron akong special gift para sa sarili ko. Ito siya. Thank you kay Johanna Manzano. Nakita ko kasi yan sa post niya sa Facebook. Tapos ayun, pinurchase ko agad siya kasi talagang matagal ko nang gustong magkaroon ng ganong item. So ito siya, ang fossilized rose. So yun na nga, for today's video, medyo syempre, nag-isip pa rin tayo ng maraming dish na pwede nating i-try sa ating mga tahanan. At especially kailangan dun pa rin tayo sa swak at suswak sa ating mga budget. Especially today na may syempre, ano pa rin tayo, tight pa rin ang ating mga budget. Pero di ba sabi nga nila, hindi naman kailangan laging mahal ang lagi mong ihanda. Basta may effort, basta masarap, panalo. So ito na nga. Sa ating dish for today, inspired to ng aking kaibigan. Credit sa kanya, kay Aiza Ebora. You can check also her Facebook page. Ito siya. Nakalimutan ko skin by... Ayoko na magkamali. Pero ito, ipapakita namin yung page niya. So, ito yung kanyang Facebook page po. So, support! And ito na. Magtutuloy na po tayo para sa ating dish sa araw na to. At tatawagin natin siyang tuna burger. Ito, ang dish na to is tuna burger. So, sa ating mga ingredients, ito siya. Gagamit tayo ng breadcrumbs. Gagamit tayo ng yung kinadkad na carrots. Meron tayong drained na tuna. Meron din tayong diced sibuyas at garlic. Ano ba yan? Meron tayong mayonnaise. Pepper po ito. Pepper. So, i-sauce natin. Tapos, gagamit tayo. Ito guys, nabibili to sa bakery. Hindi siya pandesal. Monay. O, di ba? May Monay pa pala ngayon. Ang burger. At ito yung napakadali lang at swak na swak sa budget ng lahat. Pwedeng i-try ng kahit sino. Basta, meron nga mga ingredients na to. Optional po kung gusto mo, ayaw din lagyan ng carrots, pero ito kasi gusto ko siyang lagi nang gusto natin laging healthy yung piniprepare natin sa ating family. Yun o. At saka ito promise, madali lang to. Hindi ka aabot ng isang oras dito sa pag-prepare ng dish na to. Gusto nyo nag-iisang oras. First na natin, i-incorporate lang natin lahat ng ingredients. Unahin na natin ang ating tuna. Drain siya. Tsaka, di ba usually may mga tuna. Ito walang flavor to ha. Ano lang, flakes and oil lang siya. Yung parang original lang din. So, draining talaga siya. As in drain. Tapos kung may buo-buo man, make sure na ano nyo pa siya. Tagal yung dinurog pa. Para hindi mo to ng buo-buo yung ating tuna burger. And then, add natin si carrots. Itong carrots nito guys, isang buo lang siya. Na medyo medium size. Yan. I-mix nyo lang lahat. Yung carrots, yung tuna. And then, i-add na natin si... Ito, make sure guys na tagdan yung nakahalo. Para at least yung... Hindi yung may bawang lang, may sibuyas lang. Pantay-pantay siya. So, the sibuyas and the bawang. And then, lalagyan natin siya ng salt and pepper to taste. Alam niyo ang lasa ng tuna, flakes and oil. Pero syempre, lagyan din natin siya ng spices. Tapos, pinch of mga yan.
dalawa. Rock salt. Mas bet ko talaga si rock salt kasi po, mas malasa siya. Yun nga lang, kung hindi mo siya nahalo ng mabuti, may portion lang na maalat. Kung napanood yung video for about cooking tuloy, yung baking, yung cookies, ginamit ko doon rock salt. Kung matitikman mo, may mga part lang na mahaalat, tapos hindi siya naka-incorporate. So, dapat pala, yung ginamit ko na doon, iodize. Para at least, ano siya, mas madali, hindi siya mabubuo. Ayan. So, pag mix it well, and then after nun, doon natin ilalagay si breadcrumbs. Si breadcrumbs, gagamitin natin para mag-bind yung ating mga ingredients. Ito is 1 and 1 half na breadcrumbs. Pero depende na rin din dun sa gagawin yung tuna burger. Ito kasi, dalawang flat na can ng tuna. Mukha siya naging giniling. Giniling. Nakakaalis. Yan. Isa pa. Part lang. Para at yan. And then, pagka na-mix it well na, i-fry na natin siya. Kaya siya magiging tuna burger kasi i-shake natin siya as burger pat. Ayan guys, so okay na siya. Mag-fry na tayo. Hindi naman kailangan deep fry. Para lagyan natin ng ibang twist si tuna sandwich. Gawin natin siyang tuna burger. O, di ba? Kakaibang twist. In a healthy version. So, ayun. Mag-ugas ako ng kamay para i-pour natin siya as burger patty para i-frito na natin siya. So, yun na nga. Gusto akong kamay. And then, i-pour natin siya into a patty burger. Nagugas po ko ng kamay. So, kakawak. Yung kakasya lang dun sa ano natin, guys, sa tawag nito. Yung burger. Yung Monay. Si Monay ang ginamit natin ngayon. Dapat kakasya. Yan, nilagyan natin siya. Then, addin ang itong ibang fry. Ay! Fail! Fail yung pagkakaano, bagsak lang. Pala dahan-dahan. Dahan-dahan. So, anin to. Gawa tayo ang anin na patty. Save ko kasi sana masarap siya. Sasarapan natin yan pa. Kung medyo naghihiwa-hiwalay siya, try nyo pa lagyan siya ng breadcrumbs. Feel nyo isa. Medyo na-bind na siya. Ano natin siya? Hindi natin siya susunugin. Dapat saktong golden brown. If nag-gagawa tayo ng burger pat. Sana hindi siya maghiwa-hiwalay. Flip natin siya. Natakot ako i-flip. Baka break. Mag-break. So, pasensya na hindi perfect ang pagkakandilog. Ay! Hala! Fail! Bilog! Naghiwalay din! Bakit kayo naghihiwalay? Siguro kulang ang breadcrumbs ko. Pero guys, tansyahin na siya. O hindi lang magaling talaga pagkakabayan ko. Okay. Kaya mo to, girl. Ayaw ma. Yan. Daanin na lang natin sa presentation.
Yun. Add kayo pa ng breadcrumbs, ganyan. Kung tingin nyo ay hindi pa siya magsaswak. Kasi 1.5 lang yung nilagay ko. At hindi nasi-sense ng ating pan, hindi pala ng pan. Nalutuan yung ating pan. Yan. Okay na? So, tentay na tayo guys. So, ano natin, pagpasensyahan nyo na hindi perfect yung pagkakagulo. Ooh, there! Ang dapat siya. Ano naman yung okoy? Okoy. Ouch. So, sorry, hindi ko siya ganun ka-perfect na bilog. Ay! Naghihiwalay sila. Bakit sila naghihiwalay? Lilitan lang natin guys yung pagkakapat para madali siyang ano. Bakit ano siya? Sorry guys. Na-absorb niya. So, ayun. Tutuloy ko lang yung pagpa-fry ng mga tuna patty. Pero hindi siya perfect circle. Hindi siya perfect patty. Pero daanin na natin sa presentation. Later. Yes, guys. Medyo hindi ko talaga na perfect yung pagkakabilog. Pero mukhang iba na bilog naman. Ayan siya. Mukhang naging okay. Pero tuna patty po ito. Okay. Ayan. Ito natin yung mga buns. Ipapalaman lang natin siya. You can also add lettuce or pepino or kamatis. Pero ito, since ang highlight ng ating dish is yung tuna, kailangan siya lang muna yung malalasahan sa ating burger. Yun. Lagyan natin siya ng mayonnaise. Itong Monay na to, 6 pieces, is only 15 pesos. O diba guys, may meryenda ka ng mura talaga. Yan, papalaman lang natin siya ha. Sorry po, hindi talaga ako bilog. At ito yung mainit. Medyo yung iba, nag-break. Yun, kaya make sure na maganda yung pagkakabay. Oo, ayan. Ito na siya. Simple lang guys. Kasi sisimplihan lang natin siya ngayon. Pero tulad nga na sabi ko, pwede lang tayo mag-add pa ng ibang mga veggies, ganyan, ng coleslaw, ng pepino, ng tomato, ng lettuce, para mas, di ba, mas ano pa siya, mas bongga.
ibang patty na nagawa ko, medyo nagbe-break siya. Ba naman kayo nagbe-break? Medyo tanggalin ko lang to. Kasi hindi na siya makasya. Presenting our tuna burger na talaga namang swak sa inyong mga budget. Yun guys, ito yung pinaka-simplest na kasi meron lang tayong bun, may mayo lang tayo, and then the tuna patty. Nasa inyo talaga to kung gusto nyo pa siyang mas maging bottom special. So, try nyo na! Malay nyo, di ba? Magustuhan nila yung buong pamilya. So, yun na nga. Ayun, dito na po nagtatapos ang ating vlog. Anyway, ito, sana matry nyo talaga to kasi naamoy ko yun. Sarap. Masarap siya, promise. Ano siya, mas malalasahan yung tuna. Siguro huwag nyo sabihin sa mga chikitin nyo or sa mga batang titikim na meron tong mga veggies, ganyan. Tignan natin yung magiging impact sa kanila kung masasarapan sila. Kasi diba, it is also a way para ma-encourage yung mga bata na hindi kumakain ng gulay na makakain ng gulay dahil na-incorporate natin ito sa mga meat, sa fish, sa chicken, ganyan. So, ayun. Healthy merienda for all! So, try nyo na po ang ating tuna burger. Wait guys! Pwede nyo rin siyang dagdagan pa ng ketchup kasi in fairness, ang sarap niya. Tinikman ko kasi yung patty. Wala lang, tinikman ko lang yung patty. Pero ang sarap niya guys. Hindi ko pagsisihang share ko to sa inyo. So, thank you Aisha Gora for sharing this dish na mas binigyan pa natin ng kakaiba or nilagyan pa natin ng additional ingredients. So, muli, thank you! Try na!